Ayan o. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po special dahil ang sasarap po ng handa natin, tsaka mayroon din tayong special collaboration. Yan, unang-una mayroon po kami ditong pork dinuguan. Ito, nabili lang po namin to mga ka-studio kasi medyo matagal to siyang gawin yung process niya ba. So itong dalawa po, ako po yung nagluto. So ito, nagluto ako ng lechon kawali. Ayan o, ang sarap tingnan ng mga putok-putok. Mukhang crispy to. Tsaka crispy pata. Yan. Ganon din po. Oh, grabe putok-putok. Mayroon din pong mga putok-putok. Pero hindi pa namin na perfect talaga. Pero tingnan natin kung gaano ka-crispy yan mga ka-studio ha. Mayroon din kami ditong lettuce, mangga, at saka grapes. Ayan mga ka-studio. Naghanda din kami ng kanin, tsaka sukang pinakurat. Sa inumin naman, mayroon kami ditong Coke para hindi tayo mabulunan. So ayan mga ka-studio, this video is sponsored and online collaboration with Marty Atendido. Siya po isang Pinoy po na nakabase ngayon sa Korea. At nakapangasawa din po siya na isang Koreana po. So para po mas makilala nyo pa siya, please check out this short clip. Pasok! At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Marty Atendido. Ang babait po ng mag-asawa na yan po. Tsaka si Busing po, ang lakas kumain po niyan. Grabe po yung mamukbang niya, ang dadami po, tapos naubos niya talaga. Yes po. Grabe ang lakas ni Busing. Tsaka yun na po mga ka-studio, this collaboration po, magkasunod po yung video namin, 7 PM sa amin, sa kanya naman is 7:30 PM. Yan po, so don't forget po after this video po, please check out po kung mayroon po kayong time. Maraming salamat po talaga. At syempre po, maraming salamat sa kakulab natin today, Marty Atendido. Yes po, maraming salamat po. Huwag po natin silang kalimutang i-like, i-share at i-subscribe din po para updated tayo sa mga bago nilang videos po. Paki-on na din po ng notification bell. Maraming salamat po sa lahat. Ayan, hindi na natin patatagalin to. Pray muna kami bago kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Saan tayo magsimula dito ma? Sa dinuguan. Dinuguan muna. Pero mayroong sabaw. Natin mo. Ito yung serving spoon. Yan mga ka-studio, kung nakikita nyo, ayan o. Ito ang dinuguan from Subuchon. Ay, grabe o. Malapot yung sabaw. Bigyan kita mga. Yes. Sa dinuguan mo na po kami kasi mainit pa ito. Bagong luto pa po yan. Yan. Yung kutsara mo nandyan na. Yan. Lapot ang sabaw nito. Magkakamay po kami. Pero dito sa dinuguan po, gagamit kami ng kutsara para hindi masyadong messy ba? Messy? Ayan po. Tara, kain po tayo. Lamig ko silang dinuguan eh. Kain po tayo, Sir Marty at Ma'am Midjong. Ma'am Midjong, oh. Lahat po ng nakabang ng premiere namin po, maraming salamat at sa mga sumasabay sa amin ngayon. Yes, kain po tayo. Padami tayo sa kanin ito. Sarap talaga.
Minong, kung kulang ka pa, gigdagan kita. Gustuhan mo, sarap no? Sarap. Sa mga bago pala na nakita sa channel namin, please help us kuhan po reach 100,000 subscribers. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Sobrang sticky niya pa, no? Sit tayo dito. Yan, it's crispy time na. Tingnan natin, makita mo lang yung suka. Tapos ito, yan oh. Yan mga kastudyo. Hindi masyado makita. Yan oh. Ako, sarap dito bang. Hati tayo. Sige. Lambot, di ba? Kain po tayo. Kain po. Wow. Yeah. Sabay tayo, Mang? Narinig nyo yun mga kastudyo, grabe talaga ang pagka-crispy. Yan o. Kaya hindi masyadong mamantika, Mang. Gamit yung kaya? Tugog kayo. Grabe. Ito yung mga kawali na gusto ni Mrs. Bawat kagat talagang ang crispy talaga ng mga balat niya ba? Opo. Tapos juicy po siya sa Ilalim. ilalim, yung laman niya po. Juicy. Salamat talaga busing sa kulam na ito at saka ang sarap po ng mga napili natin na pagkain. Yes po. Talagang perfect combination to sila sa dinuguan ba. Tingnan naman natin yung pata mamaya. Grabe oh. Siyempre po yung laman hindi talaga siya crispy. Kasi laman yan siya. Kung gusto nyo po ganito pagka-crispy, dapat po ma-air dry siya sa ref ng mga tatlong araw, kahit 3 araw. Importante talaga yun para maging putok-putok yung Balat. skin niya o yung balat ng baboy. Dapat mawala yung moist. Parang dry na dry talaga siya.
Tapos wag mong lakasan masyado yung apoy sa unang frying. Para siya yung mahirap dito yung pag-timing talaga sa kuan ba, mantika. Init na mantika. Meron pa ko dito ng mayonnaise. Let's proceed with the crispy pata. Yan, proceed tayo dito sa crispy pata. Kita natin. Yan, no? Crispy kaya to? Tingnan natin. Tatabi ko muna to. Yan. Wow. Crispy po. Yan o, sa iyo, no? Panit. Wow. Para siyang chicharon. Asa may kuha na ni crispy kayo? Dari sa? Uliin sa iyo mo? Bailo tayo? Sakto na. Apa? Tayo. Sausaw muna. Mas matigas yung balat nito pa, no? Medyo matigas yung balat dito compare dito. Yan. Ini laman, oh. Thank you, pa. Sarap ng laman ng pata. Kasi sobrang juicy talaga, ba. Yung skin niya medyo matigas compare sa lechon kawali. Mas makapal yung skin nito pa, no? Pero crispy pa rin siya. Huwag po natin kalimutang bisitahin ang channel po ni Sir Marty Atendido po. Maraming salamat, mga ka-studio. At saka kung natatandaan nyo po, mga ka-studio, si Sir Marty po yung nag-sponsor sa amin ng Giant Lobster. Yung first time eating Giant Lobster po na video namin po. Siya po yung nag-sponsor nun. Marugan ako. Dami kayo kuno doon. Ubus na to, bang. Ubus na natin, oh.
Kakamain lang po kami ha. Ito na yung paksito ng bata. Yan yung magkaon pag anak. Crispy ha. Meron pa naman ako dito pa. Diyan kita. Wow. Ito sa atin. Crispy mo kay ni gon, lami yung kay ni. Ganahan di ko ni kupir sa pata, sa panit. Sa pata naman, gusto ko yung laman, no? Dami ka siya ipare sa lettuce. Mukhang hirap busin mo. Mahirapan tayo. Malaki kasi nito. Yan, meron pa. Itong pata, napakuluan ko ng 1 hour. Medyo matigas pa siya pala, no? Kulang pa yung pakulo ko dito, siguro. Hindi naman tayo chef na magaling. Ay, dugo-dugo, naubos na, kuwangan. Thank you, Pam. Thank you so much po, Sir Marty Atendido. Maraming salamat po, sir. Bayan natin ng fruit para mawala yung umay. Matamis pa? Akala ko hindi siya matamis pa. Grapes. Wala sa bite po. Grabe po, ang sarap po. Ang dami po naming nakain. So maraming salamat Sir Marty Atendido. 4 days online collaboration po. After this video po, proceed po tayo kay Sir Marty po. Kasi magkakaroon din siya ng premiere. At naganda din po siya ng sobrang sasarap din po ng mga pagkain. So naubos namin po yung dinuguan. Yung isang malaking lechon kawali naman naubos namin ito. Half na lang natira. Ito din po na kumain na kami dito po.
hindi lang namin naubos po sa dami ng ulam. Tsaka, yun na po, nakakain na din po kami ng mga prutas. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at nag-enjoy sa episode namin today po. Once again po, wag po natin kalimutan si Sir Marty Atendido po. Maraming salamat. So, bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!